Yan. Good day. Good day sa'yo, Clary. Babantay ka na naman sa akin. Ikaw na naman ang supervisor ko. Hmm? Supervisor ka ba? Supervisor? Hmm? Ikaw ang supervisor? Ikaw ang supervisor? Oh, kick supervisor. Ano? Hindi tayo makagala. Dahil, ECQ. ECQ na. Kaya medyo mahigpit dito sa amin. Nandito lang tayo. Okay. Yan. Dahil ECQ, di tayo makaride ngayon. Ito na. Pinakamagandang timing para mag-bike maintenance tayo. Yan. Dahil may maintenance natin itong drivetrain natin. Linis-linisin natin. Ito yung bottom bracket, linisin natin. So, pag may time, i-re-retighten natin tong sa cockpit dun sa carbon handlebar para ano, baka humihigpit na or lumuluwag na yung mga tornilyo. So, sisimulan na natin. So, bali nandito na yung mga gamit ko. Ah, pin-repaired na. So, yan. Meron tayo rito torque wrench para dun sa mga pang retightening ng mga bolts natin. Then meron tayong 38 pieces na multi-socket at saka mga allen wrench saka mga screwdrivers pang tanggal ng bottom bracket and adjustable wrench, screwdriver, gunting, gloves, pang tanggal ng kadena, pamputol, allen wrench, 4.5 mm, 4.56 kung kakailanganin natin ng vice grip, may grease tayo, meron tayong syringe para sa oil ng preno. Tapos ito yung ibang mga tools natin dito na maliliit. Huwag kang magulo, Flurry. Ang gugulo kasi ito si Flurry na naman. O yan, dyan ka lang ha. O, stay ka lang. So, hanapin natin yung missing link. Hanapin natin. So, tatanggalin natin yan. Para maputol, ang una natin gagawin ay puputulin natin ang kadena. Ayan, putulin natin yung kadena. Itong kadena natin ay multi-use naman yan. So, ayan, pipress mo lang. Ayan, putul na, dahan-dahan lang. Ayan, wala na. Iyanin nyo lang na huwag sumayad na sa lupa. Direction na natin dito sa tray. Ayan. Para hindi na siya maalikabukan. Alagay nyo na kaagad sa tray. So, tanggal na natin ang tanggal na natin ang kadena. Ang susunod natin tatanggalin itong crank set. Okay? Kuha na yan si Flurry. Nakabantay pa rin hanggang ngayon. Meron tayong meron tayong supervisor. So ang una nating tatanggalin is itong tensioner. Yung ito. Itong tensioner muna ang tanggalin natin. Tapos susunod natin itong luluagan itong dalawang bolt para makuha natin yung pin sa gitna dito. May pin yan, may pin. So, ito muna, luwagan natin. So, yan, luwagan natin ito, no. Siguro makulit lang itong aso kasi. Luwagan natin. Counterclockwise. Yan, tanggal na natin. So, tanggal na yan.
Ayan. Tanggal na natin. Uy, dami pang grasa. Ayan. Tanggal na natin. Susunod natin, natatanggalin. Luluaga natin yung bolt. Uy! Ayan. So, pagka naluaga mo yung kabila, luaga natin din itong kabila. Huwag yung isang side lang, ha. Kailangan pantay yung pagluwag natin dyan. So, pag naluwagan na siya, oh, kabila naman uli. Pwede nyo nanditang ganun, pero sa akin, tinatanggal ko to kasi para paglilinis, mas madali. Yan, tatanggalin natin, daing alikabok. No? Yan. Tanggalin na lang natin to. Okay. Yan, tapos higit lang to. Yan, tanggal na siya. After that, kukunin na natin yung kabila, yung drive side. Hagot lang natin to. Yan. Mabilis nang matanggal yung drive side. Tanggalin natin, ha. Okay, tanggal na. Lagay natin dyan. Lagay muna natin. So, ang dumi, oh. Daming nakasingit na buhangin. Sunod natin tatanggalin ay itong bottom bracket. So, gagamitin natin itong bottom bracket remover. Ayan. Iyanan nyo lang, siguraduhin yung lapat na lapat para hindi ma-lost thread din itong mga thread nito. So, ang drive side ay clockwise. Ayan, clockwise po siya. Yung kanan, yung right side na yan. Eh, ayan. Subukan natin kung matanggal na natin, ha? Ayan. Yung kabila is left side. Balik tayo, lipat tayo na sa kabila. Itong left side, counterclockwise yan. Ayan, no? Isakto nyo lang at nalo-lost thread. Nalo-lost thread kasi. Pihit lang. Pihitin natin. Ayan. So, ding lang ang ikot. Ayan. So, left. Up. Ayan. Okay, teka lang, ha. Natin ang babara natin ng oil. Ayan. Tataka kayo, no? Hindi ko na siya binababad sa gas. Sa gas or sa gasolina. Kasi yung chain pala na to, may mga grasa din to dun sa mga loob, dun sa loob. So pag binabad mo siya sa ano, natatanggal yung grasa niya. Pag binabad mo yung kadena sa grease remover, syempre, yung grasa niya sa loob, dun sa mga dugtungan, may grasa pa rin sa loob eh. Natatanggal din. Eh, hindi mo naman siya malalagyan ng grasa. So, ganito na lang ang technique na ginagawa ko ngayon. Para hindi matanggal ang grasa dun sa loob ng chain. Ayan. Mas haba buhay niya. Kung laging may oil or grease. Ito, tanggalin natin, oh.
tanggalin natin yung ano, para malinis natin yung loob. Para malinis natin ay kailangan natin tanggalin. So ganun din. Pa ano pala to, pa cross ang pagluwag ng ano, pa cross yan. Tanggalin na rin natin tong big chain ring. Yan oh, ganyang kadumi yan. Oh, maduming madumi. So, linis. Pupunasan natin. Ganyang kadumi yan. Ngayon lang nabuksan uli. Yan, linisin natin siya. Yan, nakalas na natin. So, linisin natin to. Sisipilyuhin natin yung mga ano, singit-singit. Yun. So, brush tayo. Brush natin. Makita niya, itim yung ano. Tingnan niyo rin yan, no? Baka may mga ano na. Ayan, may tumutulis kasi yan eh. Pagka laspag na laspag na. Matutulis na. So far, di pa naman to. So, di pa palitin. Ganyan lang naman paglinis niya. So, wala na. Malinis na malinis to. Pag kinabit natin namin yan. Kakabit tayo ng bottom bracket na. So, lagyan na natin ng grasa to. Kabila na. Lagyan na natin yung kabila. Ayan. Left and right. Ayan, lagyan na natin ng grasa. Dito. Lagyan natin ng grasa. Huwag yung kakalimutan yung spacer mo, ha. Yung spacer kung saan nakalagay. Kasi sumaya dyan pag nagkapalit kayo ng spacer. So, trade pakiramdaman nyo. Minsan kasi masyadong tabingi. Ayan, pagka dire-diretso na yung ano, ibig sabihin tama yung thread. Grasahan tayo. So medyo madulas lang pero okay na yan. Okay, nasan lang natin yung grasa mamaya. Next, kabila. Yan, kakabit na natin itong sa kabila. Yan. So, check nyo lang yung thread. Pagka magaspang, huwag nyo tuloy. Pag lumusot, yan, magaan na siya. Ibig sabihin, tama yung thread mo, pantay. Okay. So, ganun lang. Tapos, higpitan na natin siya. No? Hihigpitan na natin. Yan. Huwag naman masyadong mahigpit na mahigpit yan. No? Dahil pagka ano naman, humihigpit pa siya. So yan, okay. Ano natin, ha? Higpitan natin. Op, yeah. Yung kabila. Higpitan natin yung kabila. Ganun din. Yun.
Yan yung kabila. Inihigpitan ko yung kabila. Okay. So, kabit na natin. Yan. Okay na. Yan. Kabit natin. Yes. Yan. So, ito yung pin. Kabit natin yung pin. Yan. Okay, linisin na lang natin to. Nalinis naman to. Nalinis ko na. Nalinis ko na ito nung isang araw eh. Ako naman, incidental ko lang naman. Hindi ko na binidyo. Incidental lang naman, nag-engineer ako, pero lahat ako naman yung role ko talaga. Hindi naman ako. Yan. Okay. So, kakabit na natin. Nalinis naman din tong ano. Ay, video ko. Bago magka-parts. Cogs. Kakalinis ko lang din yan. Kabit na tayo ng kadena. So, hanapin natin yung side. Ito. Yung mga seller. Yan ang side ng kadena. Marunong din yung magbenta ng rest locks. Kasi dati, na, galing siya. Iwasan yung mapilipit yung kadena. Kasi, yan o, yung ganyan. Pumunta lang siya ng community. Pipilipit kasi yung kadena eh. Ano talaga. Flat siya. Siyempre, mas nadali ang silang ibenta. Nababali kasi siya. Mapipilipit yung mga chain. So, unidirectional naman siya. So, yung mga rest lock. Yan. Pasok na natin siya dito. Lagay natin siya. Kaya nga lang. Yan. Kaya nga lang noong nag-open sale. So, sigit natin sa pinaka maliit na cogs. Siyempre, yung current market nila kaya yun. Parang. Sun nyo lang. Mag-downfield kesa. Yun, ngayon nung umalis si Peter here. Okay. After that, ayan na. Ano to? Yung isang brand, tatlong brand. Yung chain link ko. Yung master link. Unidirectional to. Walang direction. Kasi yung iba may mga directional. Tapos multi-use. Meron nito, single use. Once na kinabit mo siya, tapos pag tinanggal mo, wala na siya kasi yung lock. Tanggal, ano na siya. Yung pinaka-lock niya, nababasag yun eh. Pero may design naman ito. Multi-use, tapos unidirectional. So kahit saan to, kahit magkabaligtad. Yung iba, may mga chain link na ano. Directional. Kasi pag kumakabit din siya. So kakabit na natin siya. Yan. Di ko na gagamitan ng ano chain plier pagka pakabit. Madali lang naman siya. Nakita mo naman yung ganyang mentality, di ba? Parang mentality pa rin eh. So higitin mo lang siya. Naman, ilalagay natin di ito. Lagay natin dito na. Dali lang. So gagawin lang natin ay para mag-lock siya. Hawakan niyo yung gulong. Tapos persay natin siya. 'Yon. So narinig niyo naman na tumunog. Nag-lock na 'yon. So, okay na siya. Okay, ngayon, tingnan natin kung nakatono. Uy, sarap ah. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, halo, yan. Okay naman. Hop, mabilis. Hop, tatlo. Tatlo. Karapid. Yun.
Ayan. Check na natin, ah. Ayan. Kung 5 siya, lalagutok naman siya. So, wala pa. Yun, munog. Next. Yun, munog. Yun. Wala na, okay na siya. Sikip. Ito, hindi na natin lalagyan ng langis kasi okay pa naman. Ah. Ayos pa naman yan. Kumakapit pa. Wala, mababaw pa yung ano. Yun. Okay pa. May mga gasgas lang to. So, okay, ito. Tingnan natin ulit, ha. So, ganun lang. Pagkakabit, pipress nyo lang to. Ayan na. Nasa 5 newton pa rin siya. 0, tapos andun sa 5. So, ayan na. Lalagutok po siya. Ayan. Okay na po. Ayos na. Thank you very much. Hindi lang yung bike ang nililinis, pati itong mga gamit na ginamit, kailangan malinis din natin. Ayan. Kailangan itatabi natin ang maayos, no? So, ayan. Since ginamit ko siya, tabi natin ang maayos yung mga alim. Isang pa yung isang alim. Para hindi tayo nawawala ng gamit. No? Ito dun sa bike to kasama. Ayan, ito. Oop. Balik na natin. Soli na natin yan. Soli na. Ayan. So, malinis naman siya. So, balik na natin, ha. Ayan. Ibabalik natin. Aha. At least, pag gamit natin uli, andyan lang siya. Ha? Soli na natin na siya. Kompleto. Para hindi kayo nawawalan. Che-checkin nyo. Ano? O pagka may kulang, bawa ganyan. Ibig sabihin, nawawala pa. Since kompleto naman siya, walang space. Pwede na siya. Tago na siya. Okay. Itong mga to, tago na. Ah, itong ano, antik mang maiwan. Yan. Okay.